Hello guys, good afternoon. Nandito po tayo sa stranded area ng Naga City, dito sa Barangay Mabulo. So, dito po yung last and end part ng stranded. Dito po yung last portion ng baha. And doon naman yung last portion ng stranded communities. Ito guys, oh, ayan, yung live natin sa Naga City. Oh. Op. Ito naman yung mga buhay-buhay. Buhay-buhay ng mga residente rito. Bangkero, bayad-bayad. Ito naman sila, yung mga espesyal na upuan. Ito guys, galing pa Maynila, Manila, DRRMO. Mga DRMO ng Maynila, ito. Umayo pa sila rito sa Bicol. Ayan. Dayo silang rescuer, mga dayo taga Maynila. Right. Ito naman. Ito sila, pabalik na doon. Pagpunta. Sila. Papuntang Maynila, papunta ron, Maynila. At dito naman papuntang Camarines, Sorsogon, Albay, Bisaya, Samar Leyte. So, ayan. Balik ulit tayo rito sa mga nagbubuhay-buhay. Ayan, bangkero.
Yan. Mga stranded. Pare-parehas tayo. Pare-parehas kami mga stranded. So, yun. Team Sorsogon. Galing Sorsogon ng ambulansya. First time ba ito mangyari? Ito na kasi naman dasa mamahanap sa natin sa mga. Kaya na pa. Leo. Ay, mga kalibre. Libre sa truck patawid. Oh. Additional rescue. Rescuer. CDRPO. Sari-sari po yung mga evacuees dito, mga stranded. Mga galing Sorsogon, galing Kabisayaan, Leyte, Mindanao. Dito po nagkatitiro. Dito po nagtipon-tipon sa ipon-ipon sa barangay ano ba? Balubago, Naga City. Okay guys, stop muna tayo. Till next live tayo. Thank you guys. Subscribe. Waray TV.